Hi kaibigan! In this video, I'm sharing with you on how to create an invitation card. So for those individual na gustong sila mismo ang gumawa ng invitation ng kanilang mga anak for birthday or christening celebration, and at the same time gustong makatipid, this video will help you a lot. So please, keep on watching. So I'm glad that you're still here kaibigan. So unang-una, dapat meron kayong Canva application sa inyong mga cellphone. Dahil in this app, dito tayo mag-edit ng inyong mga invitation card. So tuturaan ko kayo kung paano. So kinakailangan lang i-open ninyo ang inyong Canva app, and then you have to search kung anong klaseng invitation ba ang inyong gagawin. So just like what I am going to do, I will going to type birthday or birthday card. Yan. So lalabas na yung mga template na pwede ninyong pagpilian. So all those template na sobrang gaganda ay karamihan ay puro free. Sa sobrang daming magagandang template na available kay Canva, ikaw na mismo ang mahihirapang pumili kung alin ba dito. But you have to know, you have to acknowledge syempre kung para kanino ba, para saan ba yung card na gagawin ninyo. So just like me, dahil nga for first birthday, so eto ang aking napili. Next to do is mag-download kayo ng mga pictures or photos na gagamitin ninyo for the invitation card. So dahil ang theme ng aming birthday celebration is candy, so maghahanap ako ng mga pictures and photo related sa candy. Siyempre, kinakailangan nyo din ng picture ng birthday celebrant and the other pictures na pwede ninyong gamitin pa doon sa inyong invitation card dahil mas maraming picture, mas maganda. So, eto na nga, balik tayo kay Canva. So, kung makikita ninyo itong template na to, yan. So, pwede ninyong i-replace yung mga pictures na nandyan. So, kung makikita ninyo, 4 na pictures yan. Yung first picture, yung cake, yung picture ng bata. The third picture was the candle, and the last picture, or the fourth picture, yung donut. So, pwede ninyo siyang palitan kung anong desired picture na ilalagay ninyo. After that, yung pinaka-middle, kung makikita ninyo yung Kate's first birthday and christening, so pwede naman din ninyo yan i-edit. So, it's up to you kung ano yung ilalagay ninyo, yung pangalan ng bata, kung ano yung celebration, and also the time, date, and kung saan gaganapin yung pinaka-celebration. So, you can edit out that, just like what I am doing. So another thing, you can change the font size and font color ng mga text. So hanapin nyo lang yung color, and then you can choose any color or the desired color na gusto ninyo. So ako, pipili ako ng yan, pwedeng yellow, pwedeng green, pwedeng red. So it's up to you kung anong kulay ang gusto ninyo. So you can also put a filter sa mga pictures na nilagay ninyo. So it can be dare, rose, drama, or street, summer. So marami kayong pagpipilian kung ano yung gusto ninyong makita sa invitation card ninyo. So as easy as that, you can now have an invitation card. So after saving your work, so kinakailangan nating i-transfer yung pinaka-output natin from cellphone to our laptop.
So, daran! Okay na. Okay, so ngayon punta naman tayo sa laptop at punta tayo kay publisher. So, sa publisher, dito natin ilalagay ang ating output or yung ating invitation card na ginawa natin kanina sa Canva. So, pili tayo kung anong klase ng papel. So, I choose the blank one and yung naka-landscape na lang. So, what the next to do is to change the size of the paper. So, dahil ang available nating paper na gagamitin ko pang print mamaya is A4. So, yan ang pipiliin natin. Size A4. So, after that, i-click ninyo yung insert. Yan. So, click ninyo ang insert and then picture. So, hanapin ninyo ang desktop or kung saan nakalagay yung picture or yung invitation card na ipiprint natin. So, ako nasa desktop and here it is. Okay. So, click insert and here. So, lalabas na siya. So, nasa sa inyo kung gaano kalaki yung invitation card na ipiprint ninyo. So, ako, i-change ko yung size niya into from 14 cm width and 14 cm length, gagawin ko siyang 12 cm lang. So, para hindi masayang yung isang band paper dahil kasya pa naman na ang another invitation card, so, lagyan pa ninyo. So, ganun lang ulit, pindutin ang insert, desktop at hanapin yung picture na ilalagay ninyo. Kung sa tingin ninyo, kaibigan, ready na for printing ang ating invitation card, so let's start on printing.